Sa kabila ng mataas na inflation, giniit ng isang grupo ng mga magsasaka na hindi naman supply ang problema sa mataas na presyo ng ilang produkto sa merkado. Ayon sa grupong Federation of Free Farmers, hindi kasalanan ang mga magsasaka kung mataas ang retail price ng ilang pagkain dahil mura ang farm gate price ng mga ito. Base sa pagtataya ng grupong Sinag, naglalaro lang sa 17 to 21 pesos per kilo ang farm gate price ng bigas. 160 to 180 pesos naman ang baboy, 120 to 130 pesos sa manok at 100 to 150 pesos sa sibuyas. Pero pagdating sa price monitoring ng DA sa mga pamilihan, lumalabas na halos doble o triple ang itinataas ng presyo ng mga ito. Paliwanag ng mga magsasaka, hindi mapapababa ang retail price sa mga bilihin kung sa supply lamang nakafocus ang gobyerno. Dapat din daw kasing tugunan nito ang problema sa logistics tulad ng mataas na presyo ng krudo at maging ang kakulangan sa storage. Katunayan sa panayam ng programang ito, iginiit ng Pangulo ng Philippine Chamber of Agriculture and Food na si Mr. Danny Fausto na kaya naman sanang pababain pa ang presyo ng sibuyas. Pero malaking hamon sa mga magsasaka kung saan iiimbak ang mga ani dahil kulang ang cold storage facility. Yung ating yield per hectare at par naman tayo sa ibang bansa, ano? Nasa 15 metric tons per hectare tayo. Mm-hmm. Kung i-increase natin yung 18,000 hectares na tinatamnan ngayon, gawin natin mga 25,000, more than sufficient. 25,000 hectares, more than sufficient na ang ating magiging pangangailangan sa sibuyas. Ang problema natin, Tede, kung sakali mang dumami yan at bumper harvest tayo dahil ngayon, magandang presyo, lahat ng farmers sa Nueva gusto magtanim ng sibuyas. Pag harvest nila ng February, March, April, wala silang lalagyan na cold storage facility. Mm-hmm. Mabubulok lang ang sibuyas. Ted Filon at DJ Chacha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM Monday to Friday 6 to 10 a.m.